to, halika. Resort nga to, resort. Di ba? Ang gandang resort. Tingnan mo ang resort. Ayun o. Linux Farm Resort. Di ba? Ito yung resort dito. Di ba? Nasa resort tayo, di ba? Nasa... Swerte nung nasa harap. Kasya no, kasya. Next. Ouch, ouch. May bukol sa loob. Ayun na. Sige! Diyan ka yata! Natakot! Mabuti dyan! Sige! Ang laki ni Big! Dito to! Dito yak ng padasok kasi!